Okay, ready ka na? Yes. 1, 2, 3. Open your eyes. Wow! Hi, this is Elle and welcome to ating budget makeover. Nandito tayo ngayon sa unit ni RC. Alika. Hello! So, di ko kami nag-uusap. Ngayon pa lang, sabi ko sa video na natin i-discuss lahat. So, Yes. gaano katagal ka na dito? 4 years. 4 years na. Yes. So, 4 years talagang bear. Oo, very lang talaga. Very So, lang. improvise lang lahat ng mga gamit ko dito. So, first, anong goal natin para dito sa space? Gusto ko siya functional. And gusto ko din, of course, magkaroon ng mga storages, Okay. ganyan. Kasi medyo marami akong gamit. Wala nga, kulang talaga yung Kulang storage. Nga talaga Kaya ayun, tingnan ko. sobrang daming nakalabas. So, yun yung number 1 goal natin dito is Yes. storage. Hello! So, ano ngayon? Third day ngayon dito. First day, nag-primer lang sila ng puti dito. Second day, nagpintura. Tapos, bukas, dapat yung last day tsaka reveal. So, isa sa mga request niya dito is additional mga storage. Isa sa binili natin is, mamount mo to, tag-isa. Ito, dalawang magkapatong. Tapos, yan, ganyan. Ayan. Diba? Dun na, lagay na natin dyan para sa mga storage. Dyan yan sa wall na yan. Sa wall. Ulit. Yan niya ulit, ha? Tapos, shelf naman, binili ko sobrang cute. Lalagyan mo ng condiments na kung ano-ano, ganyan. And, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 5 hook. So, itong storage natin, dito natin kakabit. Kasi total nandyan yung closet niya, so perfecto dito. Ayan, sakto dyan sa wall na yan. Ito palang unit niya is 24 square meter, di ba? Yes, 24. 24. Maluto ka ba? Recently kasi medyo tinatabad na ako magluto. Kung wala ka rin naman kasi masyadong pwesto, Oo, makakatamad. yes. So, priority na natin si kitchen na at least maging organized, magkaroon ng yes. storage. In terms of function naman, ano pa bang ibang Usually lang, nanonood ako ng mga Netflix, ganyan. Okay. Aside from, di ba, kapag Gusto mo bed ng ako, lounge? Gusto ko sana ng lounge. Okay. Kasi hindi ko alam kung kaya pa ng space. Hindi, I mean, accent chair, hindi naman kailangan isang buong sofa. Oo. At least, bed lang talaga yung relax space mo, parang laging antokin ka na lang. Yes, Ganon. totoo. So, dagdagan natin ng lounge space. Yeah. Ang laki ng problema. Ano na, kaaway nga yung ilaw. Kanina pa. Ayaw eh. Ayan na, yung pa ilaw. So, isa banda dito sa wall. Yan dalawa sa kitchen. Ito sa taas. Yan, na. Puro ano mga ano ba? Yun. Perfect. Perfection. Shelf. Ano? Yes! Ito na lahat ng mga shinating natin sa IKEA. Nandyan na sila. Ayun yung lounge chair natin. Sobrang cute. Ayan, yung mga shelf natin. Nandyan na. Tapos, pipinturahan pa to bukas. Na-stain na. Like, look. Ang ganda. Ano na. Super ganda. Super ganda. So, in terms naman sa look, Sa look, medyo yung gusto ko kasi talaga, close to industrial. industrial. Nag-send siya ng specs Oo. actually. I super like it. Parang ma-wood, Wood, dark gray, cement. Cement. Diba? Yung ganyan. So may touch of black, gray, white, Oo, ganyan yung siguro. ganong ano talaga. Oo. So, as in very neutral. Wala kang gustong pops of any Wala. color. Gusto Wala. mo yan. Yes, Kung ano yung suit niya. Yun yung peg natin ngayon. Yes. Basically. Ang budget pala natin is 50 to 60K. Tignan natin. So, tatry natin 50. Pero, dami yung request eh. Baka sagalin na natin. We'll see. Sige. So, gawin natin lahat yun. Pag-iisipan natin. Yes. I'm super excited. Ako din, super excited. Ngayon, last day na. Magre-reveal na tayo mamaya. Magtutour na tayo mamaya. And, nagkakabit na ng mga artwork. Ayan na. Nagtatanggal na ng tape. Nagagawa natin dyan. Yung airplane, no? May airplane eh. Oh, ang cute. Hello. Wala ka rin makakasakay din ako dyan, no? Tara. Yun pala yung ano natin, hindi beach. Hong Kong. Yun! Bago ako maging senior, Hintay nga natin yung mga senior. baka mag-senior ako sa akin. Para may discount. Magliligpit tayo, maglilinis, magkakabit pa tayo ng frames. Medyo lumiligaya na ako ng konti.
Sige kami yung pwesto nyo. Para ako hindi. Sige, mamaya na yan. Ito na. Ito yung tiles natin ng Kyoto. Gray, tapos black grout para bagay sa industrial team natin. Ang galing ng pwesto nila ng cabinet natin. No? Yan. Tsaka to. Sinong nakaisip niyan? Latest edition. Latest edition to. Ginagawa ng professional. Yung gagaya. Huwag niyong gagayahin niya. Professional lang gumagawa yan. Ano suka? Ayun, na-blackout talaga. Isaw sa mga. We're done! Mag-shoot na! Ayan na sila. Thank you. Tapos na. Naman tayo. Anong masasabi mo sa bagong gawa natin? Gulat ulit? Nagamit ko na yun. Nagamit mo na. I'm so excited. Finally, after 3.5 days ng pag-makeover natin, tapos na natin tong industrial-inspired budget makeover. And I'm so excited to show you. Kaya, alika, tour ko na kayo. Pagpasok nyo ng door dito sa entrance natin, sobrang perfect. Dito na niya kasi nilagay originally yung closet niya, which is, I love it. Di siya nakastorbo sa main space, kaya kinip na natin siya dyan. And ang dinagdag natin is, dito sa side na to, pinili natin tong storage unit na to, which is, lalagyan ng sapatos. Ayan. Naglagay tayo ng hooks dito para sabitan niya ng mga cup and kahit ano, dahil dati, kung saan nakasabit yung mga gamit niya, ngayon, meron na silang dedicated space. Originally, yung dining space niya, meron siyang medyo malaking rectangular table na nandun nakapwesto, pero sabi niya ayaw na ngayon. Hindi naman niya kailangan ng ganun kalaking table, kaya dito natin nilagay yung kanyang dining area. Sakto tong space na to for 2, actually kahit 3, perfect din for laptop niya. Kung mag-work siya dito, meron na dito ang outlet. Sineperate natin tong corner na to, itong space na to, by using tong artwork na to. Parang naging mukhang isang vignette, isang set tong nagaganap dito. Airplane, aviation, pangarap daw niya mag-pilot, ganyan. So, naglagay tayo ng ganong inspired na mga artwork. And of course, yung pailaw natin dito. Ang ganda sa mood, ang ganda ng vibe, kaya naglagay ako dyan. Tapos perfect din dahil nandito yung table niya. Naglagay tayo dito ng cabinet niya. Ayan, ang dami niya pwedeng ilagay dito. Yung before kasi open shelves lang yung patungan niya ng TV. Halos exact color nga yung wall color na pinili natin dito. Pinapaint natin tong wall natin ng gray. Di ba request niya na color, ng black, ng gray, ng very industrial vibe nga. So, baked clay yung tawag dito sa color na to. Nag-match din siya sa existing niya na chair. Naglagay tayo dito ng shelf para sa mga books niya. And paano pa yung gusto niyang i-display, dyan niya ilalagay. Dito sa corner, dito natin nilagay existing niya mirror. Tapos, nagpalagay tayo ng clock dyan. And isa sa ginawa natin is, pinalitan natin yung curtain niya. Ayan. Super blackout. Ang ganda. Ang cozy. Sobrang nakaka-cozy nung vibe. Tapos, yung pinili kong color is dark gray and light gray. Nag-combine tayo para medyo may texture na nagaganap dito sa wall na to. Tapos, yung rod niya, in-extend ko from doon sa may aircon hanggang dito sa wall para mas mukhang expansive, mas nakaluwag ng space kapag yung curtain nyo ganun, as in sagad-sagad sa wall, sagad sa taas. Itong kama na to, ito na yung existing niya. Pero, nakapwesto to before, dito hanggang dito, meron siyang space dyan sa kanto, na parang ako, sayang naman kasi ang medyo maliit na tong unit, diba? So, parang paano natin siya ma-maximize? Gusto ko siyang sagarin dito sa wall na to para mas maluwag yung space natin. But, meron siyang poste dito, kaya ang naisip kong way, itong headboard wall na to. Ito na yung parang visually magsiseparate sa bedroom area niya. Nagkaroon siya ng headboard na flat. Nagkaroon tayo ng pag-mount nitong ilaw niya, which is sobrang perfect. Pwede niyang itapat dito kapag ka magbabasa siya. Pwedeng ganyan. Pwede niyang itapat dun sa taas. Like, ang daming nagaganap sa kanya. Nakapaglagay na tayo ng accent color na wood. Meron pa tayong storage. Dito, meron tayong box. Nagpalagay ako dyan. Pwede niyang lalagyan ng mga charger niya, ng mga kung ano-ano. Dun sa kabila na yon, syempre, ang daming halo na nagaganap dito. Ngayon, bumili ako nito.
Look. Ayan. So, bumili lang ako nito. Magkano lang to? 350. Kasha yung dalawang ganito dun sa loob. Pwede siyang additional pantry, additional kung ano-anong storage. Ang daming magagawa. Kaya, I super love it. Diba? Isang plyboard lang yan na yung naging feel natin. And syempre, ang pinaka-request niya talaga sa lahat is lounge chair. I super love this chair. And kasi naghanap talaga ako ng very comfy, tapos bagay sa industrial vibe natin. Kaya ako dito pwesto to. Nag-isip kasi ako, saan ba best nakapwesto tong chair na to? Gusto ko nang kung saan yung TV, dun nakatapat pareho yung bed, tsaka ito, para may option siya kung saan siya manonood. And dahil nagpakita siya ng mga pegs niyan, common theme sa mga nakita ko, maraming black elements, may mga black walls, ganyan. And nilagay natin dito sa pinaka-headboard wall niya. Ito yung pinaka-accent wall nitong buong space. Tapos, dito naman, sabi niya, gusto ko ng mga artwork na may mga leaves. Ayan. Ayan yung mga artwork natin ng mga leaves. And ang pinaka-favorite part ko nitong makeover is itong kitchen. Itong mga bagay na to, lahat to, mga existing na. Ito yung existing yung cabinet na nandito. Ito na yan. Pero, kulang sa functionality yung space. Pati yung vibe niya, yun yung binigay natin sa kanya. So, nagpalagay tayo nito. Love na love kong square tile natin na gray. Tapos, nagpa-black grout ako. Like, special element. Alam mo yun, may texture, may pattern na nagaganap. Tapos, kulang siya sa storage. Wala siyang kahit anong shelf. So, ayun yung ginawa natin. Nagpalagay tayo dito ng lock shelf to na lalagyan niya ng mga, yan, pwede niya lagyan ng baso, ng mga bowls, ng mga plato. Tapos, itong container na to. Ang dami mong pwedeng malagay dito. Ayan, lahat ng mga condiments niya. Sobrang dami niyang hooks. Ayan, lahat pwede natin sabitan ng mga gamit niya dito sa kitchen, which is perfect. Ito yung existing niyang cabinet. Pinapaint lang natin yung white part nung black. Kakulay nitong wall natin, which is black peach yung color nun. Originally, yung mga ilaw dito is bulb lang, ganyan. Pero pinapalitan natin sila pareho. Dito sa kitchen side, ayan, pinalagay ko tong track light style na dark gray. Tapos, pwede kang mag-ilaw dito sa kitchen. Yung isa, tinapat ko dun sa wall para daming glow na nagaganap, isang ilaw lang. Then, dito sa kabilang side, nagpalagay lang ako ng drop light na black din, bagay din sa overall feel natin. And lahat sila like, nag-match-match lang sila talaga. So, ayan na yung ginawa natin dito sa makeover na to. Ito na yung na-achieve natin. Alam mo yun, nakaka-satisfy talaga kasi parang kailan lang, nung isang araw lang, nagkakwentuhan kami dito, ano yung gusto niyang gawin. Mga na-imagine niyang gusto niya dito sa space niya. And feeling ko na-deliver natin siya. Ako happy talaga ako sa kanya. And love na love ko rin gumagawa ng gantong look. Alam kong hindi halata, mahilig ako sa mga pa-cute, sa mga ganyan, na mga style. Pero as in, na-enjoy ko gumawa ng ganito yung mga industrial feel. Like, I love it! I super love it! And ano nga bang budget natin dito? Ipa-flash ko na lang, i-compute ko. Feeling ko lumagpas ng slide, pero we'll see. Ayan, ito yung overall budget natin. I'm so happy and I'm super excited para i-share sa kanya tong space na to. Kaya, alika, pakita na natin sa kanya. Hello, wait! Hi! Kamusta? Okay naman. Sobrang kinakabahan. Anong feelings mo? Medyo kinakabahan na very excited. Anong ina-expect mo? Siyempre, na-expect ko na maganda talaga. Uy, pressure! Kailangan maganda talaga. Ayan na, sige, wag na natin patagalin yung kaba niya. Halika na. Huwag kang didilat, ha? Okay. Guide lang kita. Sandali lang. Sige, lakad ka lang. Okay. Okay. Shoot. Okay. Okay. Wait lang. So, imaginein mo, ano yung itsura ng unit mo bago tayo, nung unang meeting natin, before Yes. tayo mag-start. Okay, ready ka na? Okay, yes. 1, 2, 3. Open your eyes. Wow! Oh my God! Ang ganda! Wow! Meron akong headboard! Ayos na siya! Marami pa akong mapakita sa'yo, pero sige, i-absorb mo muna lahat. Ang ganda! Ang ganda ng mga elements! Wow! Wow! Oo nga! Airplane! Tsaka may map! Look at your kitchen! Yes! Ano ba? Oo nga! Ang ganda! Ang sarap na magluto. Pwede na ulit, no? Yes, pwede na ulit. Yes. So, may storage ka doon. Pwede ka magpatong dyan. Tapos ito, marami kang pwedeng ilagay. And, meron pa tayong Wow! pwede ka pag bumili ng mga additional layer kasi malalim pa siya. Kung ano mo lang shoes. Ooh! Nice!
Gusto ko yung mga tops ko na Naka-display na sa ganyan. dyan, yes. And yung request mo, Wow, yes. ayan na yung TV. Yes. Ang linis ng tignan. Additional ito storage na naman Yes, dito yes. na wala pang laman, pwede mo punuin. Tapos yung mga books mo. Galing. Kailan lang tayo nakita, di ba? Grabe, ang bilis. Ang bilis galing, na mamaya. ang galing, ang galing. Grabe ito. Sige, Parang- I-feel mo siya, i-feel mo. Yes. Perfect Wait. yan sa height mo. Manonood ako ng You. Pwede may sandal ka. Oo! Sabi ko, Sa Friends, sila siya. di ba, sila ang Joey. Sige, anong favorite element? Favorite element? Elements. Elements! Elements. First, ito talaga. Ito, yung bed. Yung maganda yung pinili yung ano. Talaga. Itong headboard, bagay siya. Very industrial yung color. Tsaka pag nanonood ako ng mga vlogs mo, nakita ko yung mga ganyan sa uy, Sana meron ka rin. Ayan na. Yes. Meron ka na. Yay! Thank you so much! Hindi ko akalain yung experience ko to. I mean, very limited yung budget eh. So, paano nyo siya mapagkakasya, diba? So, feeling ko parang medyo challenging. yung mga Challenging ganyan. talaga. I'm super happy na na-achieve natin Thank you. And hopefully, ma-enjoy mo siya for another madaming years. Sarap tambayan, sarap manood ng movie, ng Netflix. Yes. Yes, Enjoy sobrang talaga comfy. natin. Parang very ano na siya, parang mas komportable ako. Talaga. Oo. Yeah, unlike from before na medyo boring syempre. Ngayon mas may happy. Mas magtatagal na siya Mas dito. magtatagal na ako dito. Okay. Anyway, I super thank you So, and thank you and enjoy so, your thank you so much. space. Sobra talaga. Love. Thank you. Bye-bye.